Hello! Hola! Bonjour! Annyeonghaseyo! Konnichiwa! Kumusta po? Ito po ulit si Ate Frenee and welcome to my YouTube channel. Sa Pilipinas po, kapag may bagyo at umulan, masaya po ang mga batang nagtatampisaw sa tubig. Pero dito po sa Canada, hindi umuulan ng katulad sa Pilipinas. Kasi po, mas madami pong yelo kesa po sa ulan. Almost 14 years na po ako dito sa Canada, pero hindi ko pa po nagawa ang tinatawag na snow angel. Just like here, mga bata din po ang naglalaro sa snow by making a snowman and the snow angel. Today po, susubukan ko pong gumawa ng snow angel. I hope ma-perfect ko po kasi po first time ko pong gagawin ito. Pero sa Canada po, iba-iba po ang temperature. Sa west po, like Vancouver, palagi pong umuulan doon. Sa Alberta, sobrang lamig naman po. At saka ang snow po doon ay dry. So kahit konti lang ang snow, sobra pong lamig. Like minus 45. Magkakaroon po kayo ng frostbite. So, I never had the chance to play outside in the snow like here. Dito po sa east, ang snow po dito ay marami. Like gabahay. Kasing taas po ng bahay. Pwede po kayong maglaro sa poste. Maaabot nyo po ang mga kuryente. So, plus hindi po masyadong malamig. Ang lamig po dito ay pinakamataas na po ang minus 30. Madalang na madalang po. So, the other day, mayroon pong storm. And first time ko pong na-capture ang storm para din pong bagyo sa Pilipinas. Nagkataon lang po na ulan. Dito po ay snow. So, I'm gonna show to you how to make a snow angel. It's fun po. Okay, can you check this out? Today, there's a storm. Big snowstorm in America. Oh yes.
focus. Can talk. Can I talk? Look at my weather. She's gone. Oh my God, look at that. Look what she's doing there. Look at that. She's doing as an angel. She's my little angel. Look at that. See? She's gonna be wet all night now. My God, look at that. Look at my little angel. Here, give me a hand. Does that look like an angel? Yeah. Oh yeah, look. Yeah. Is that an angel? Not bad. It's true. Thank you. I hope nag-enjoy po kayo sa aking short film. At ako lang po ang bida. Wala pong ibang umeksena, kundi ang aking asawa na nag-try po na mag-take ng video sa akin. And it's time to say goodbye. Adios. Salut. Annyeong. Sayonara. Paalam. Magkita-kita po ulit tayo sa sunod na Biyernes dito po sa aking YouTube channel, Frenee's Vlog. And don't forget to subscribe and like below. Thank you. Gracias. Merci. Kamsahamnida. Domo arigato. Maraming salamat po. Ito po ulit si Ate Frenee. Bye!